channel. And ang gagawin natin ngayon ay gagawa tayo ng DIY tomato scrub with honey and sugar. Yun! Without further ado, let's get started! Munang magkaroon ng 3 kamatis. Tapos, hihiwain nyo siya ng pate. Ganito. Oh my God. Sa kwarto ako naghihiwa. Pag ganito lang. Ganito lang talaga. Alright. Tapos, ang needed lang talaga niya, hindi nyo siya isasali yung mga tawag. Basta yung nasa laman lang, hindi nyo siya isasali yung balat niya. Dapat yung nasa loob lang. Dapat ito lang yung gagamitin. Ito is set aside na lang. Yun. Inspired na gawin to sa mukha ko kasi napapansin ko na nag-oily na yung mukha ko and kailangan may gagawin ako kasi kung wala akong gagawin baka tatanda na ako ganito. Yun lang. Attention, ang sugar. Actually, pwede din yung white sugar pero mas bet ko yung brown sugar. 1 2 tatlong ganito lang. At hahaluin nyo lang, durog-durogin nyo. Durog-durog. Durog-durogin mo lang hanggang sa mag-mix yung dalawa. Tapos, lagyan mo siya ng honey, as in konti lang. Basta konti lang. Ganito lang. Ganito lang. At least, na-mix ko na siya all. Na-mix ko na siya lahat. Ito yung result niya. Ganito lang. Makikita naman yun. Ito. Tapos, kung wala kayong honey, pwede yun naman gumamit ng lemon. Pwede yun yung gamitin. Basta, be resourceful na. Nagamit ako ng brush para sa mukha ko. Nagtali na din ako ng buhok para mas spread ko siya lahat sa mukha ko. So, start na tayo. Huwag gawin sa kwarto. Kasi tumutulo siya. And malagkit kasi nang dahil sa sugar.
magbabad ka, huwag mo na din scrub gamit yung dalawa mong kamay. Lalo na dito sa side na to, sa may ilong. Dito ka ulit. Scrub mo. Pwede din gamitin yung yung hindi na nagamit na para mas hindi na mahirapan. Yun. Niyo siya ng 20 to 30 minutes. Babad ko na siya. Ang sarap. Ang sarap. Ayan. Tingnan lang nga sa kamay ko. So, eto na siya guys. Oh my god. Nag-use lang ako ng maligam-gam na tubig. Hindi siya cold. Yung maligam-gam lang na tubig. And yun, nakita ko lang din to. And trinay ko. Tapos ito yung result. Sobrang nasatisfy ako guys. Kasi ang kinis niya. Sobrang ako. Nagagandahan ako sa mukha ko. Parang feeling ko ang ganda ko na. Char! So ayun lang. And ang benefits pala nito guys is nakaka-brighten siya ng skin, ng face mo, and lighten na din. And based sa na-experience ko ngayon, parang unti-unti na nilalasan yung pores, yung oily skin mo. Tapos ang smooth pa niya. Kasi nung una, hindi pa ako nag-tomato scrub is ang rough kasi ng face ko. Parang hindi ko siya gustong hawakan. Ayoko siyang, basta ayoko kasi baka may sa mukha ko, parang gano'n yung feel tapos ngayon, ang ganda niya kasi ang smooth. Ang smooth tapos ang puti pa, yun, ang kinis. And ko lang gagamitin niyo siya ng twice a week kasi minsan yung mga sensitive na skin is gaya ko, nilalagyan ko talaga siya ng honey. Ay, nahawakan ko kasi ang ganda, parang ewan ko, basta ang kinis yun. And syempre itong sad lang kasi babalik tayo sa lockdown. And syempre wala tayong ginagawa sa bahay, nandito lang tayo. Ito lang gagawin natin. Tinitignan ko siya ng mga itikis kasi ang puti, ang bright, ang light. Ganon. Tapos and yun na lang guys, gagamitin nyo siya ng twice a week kasi pag ginamit nyo siya ng sobrang araw-araw, parang nakakasama na yung sobra. And this is my first ever na video. And I do hope guys na magustuhan nyo tong video na to kasi kahit nahihiya ako konti sa camera kasi first nga, diba? Nahihiyain kasi ako guys, tapos gumagawa pa ako ng vlog. And shoutout basta nakilala ko lang din. Sabi niya papashoutout siya sa next video ko. Alright, and
See you to my next video, guys. I hope you all don't forget to share, like, comment, and subscribe to my channel kasi hindi kayo magsisisi pag nag-subscribe kayo. Ayun. Alright, goodbye mga kakitis. Ever since the day